May nag-video pa. Ngayon lang. Hindi. Kanina pa yan. Paano ka? Kanina pa yan. Kakalagay lang niya Ilang dito. seconds? Oo, kakalagay lang niya. 30. Uy, 30 minutes. 30 minutes na kakalagay. Kakalagay po 30 minutes. 30 minutes. Wait. Sabihan mo na lang. Hindi ko nakita. Idea niya. Kasi nakapabot. Binago na? Oo. Ang dami na namin kinuwento. Sino ako mo to? Ay! Kalakpan mo! Kalakban na ako na naman doon yung parang itsura ko. Bakit?
Ayan tayo kain. Ay, uy, ka naman mo. Ikaw ba? Thank you. Two games, tas kayo lang. Debra. Bibidyo ako ngayon, guys. Bibidyo ako. Hoy, naglaro ako, inalo ako. Debra. Ay, ito kayo sa vlog. Ay, sa vlog. Uy, makapost yan. I-bash niyo po sisi. I-bash niyo po sisi. Kids ko. Bali yan, kita makaping. Mga sando. Bibidyo nga. Sira yan po. Barter system. Sino mo ang bayan ganun? Atin kung kayo. Semi-pulse naman. Una ka lang tayo. Kamalit na umalan. Hindi ko naman oo. Sobrang Kasi nalang panigil ako yung sobrang okay naman kung... Ini. Ewan, parang... Ano ka na? Bye. Kaya may may Sige. Ay, ang ama. Nalikot kayo? Kanya kreado.
nabura yung mga. Sinabihan mo ko nga. Bakit? Ano ba trabaho? Ikaw.